You see. And the two of you will see in the. Who? You? No, no need to see me. Oh, Nobody's watching us. let's see. Okay. Okay. Sana po kayo, may washing kayo. We are washing area inside, sir. Malapit sa pwede. Pwede naman po dyan. Pero doon, sir, may sabon doon. Sir, sorry to inform you, but as of No. now, we don't have freebie. Okay. It's okay. But I will give you a good service na. Pretty. 파리 때문에 안 오네. 네, 맞아요. I will use hands. No good. 어떻게 먹는 거죠? Do you know how to eat this? Yes. 그냥 퍼먹어요, 이거. 퍼먹으면? 와, 퍼먹으면 되는 거예요. Yeah, later. 예장이랑 다 같이 보내. 예장이랑 다 같이. 왜 안 써요? 다 먹는 거야? 이거 다 찍었나는데? 네. 찍었대. Mine harang. Ate Christina, hello te. Yan, kain tayo. Sipot kami ay good day sa inyo dyan. Enjoy your meal. And thank you te. Salamat. 말라이 띠띠 칼리스. Hello man, long time no look. Tatabunan ako. Kuya Buloy, thank you. Ay mamaya, gusto nyo mamaya. Ngayon, nagkakamay kasi ako eh. Hindi ako makapag-scroll. Yeah, kumusta kayo dyan? Ayan, harang. Timabel, hello, te. Ayan. Andito tayo yung dalawang ano. Ito yung, itong isa, a girl from Italy. Yes, because he told me that I am going to do live in YT, so he's in there watching, going work. Hello sa inyo dyan. Etong isa is Teo, kaya say hi. Hello. Ayan, Pinsan Buloy. Ayan, Kuya Buloy. Hello, Kuya Buloy. Ayan. Nag-play ako sa'yo, Kuya Buloy. Why they are sending us so many hearts? I don't know. Because they like to send heart emoticons. Papalaban ako dito sa kanila. Ayan, at Kuya Rodel, hello po kuya. Ayan, thank you.
마음에 든다네. Oh. Ito yung isa yung nagsabi mag-live daw ako, kaya nag-live ako. Ito, ito yung isa. 오늘 왜 와? Idol, oh, Idol rin. Hello. No good. It's too hard to do. No good. Ayun, hello sa inyo yan. Nagano kami, nagla-lunch kami kasi gusto nila dito mag-lunch eh. 안전하게 이거 봐. Sa ano, sa labas. Dito kami sa Dampa. May daang hari. 소스가 이게 뭐 이거 뭐 무슨 소스야? Sauce. 카라멜? Caramel. Yes. Yes. 카라멜. Ayan, tol. Ayan, thank you. Kumakain. Kumain ka na. Oo, kumain na. Kumakain lang ako, te. Mamaya. 어우, 너무. It's the board. You broke that. You need to broke. Yes. Yes, the pork. 진짜 깨먹어야 돼. 부러질 것 같아요. Di ko mahahawakan yung ano. Di ko Hello. Ayan. Kapalit siya na say hello. Hello. Yeah. Eto yun, te. Eto. He is the one who said to me that I am going to do live stream in white. Sinabi. Oh. Ang hirap nitong ano, ang hirap nitong seafood kainin. Sobrang ano. 우리도 또 깨서 해야 돼. Is there any seasons to Hmm? break this? Which one? I need this. Yes. Ate? Ate? Excuse po. What is 안 되네. Sister. Sister? His sister. Ate? Excuse me. Tao po. His brother. Hmm? What is brother is 당한 거. Kuya. Kuya? Kuya. What do we have to? What do we need to call him? Ate kuya. May pang-breakdown po kayo sa ano? Cracker, okay. May cracker kayo. Wait lang, sir. Salamat. Nahihirapan mag-ano eh. The stick or which one? You don't need to. Can I ask him? Yes, you can. What do you want to call it? I don't know if him or 근데 왜 근데 처음 먹기가 안 좋대. 셀러가 좋나 봐요. 다른 거 같아. 그래서 그거를 진짜 You can try last time. No? Dito. Ako, sir. Ayan, tinan si Teng Raragas. Hello, ayan puro ka-opa. Ayan, guwap. Oo. 이거 I don't know how to eat this one. It's too hard. Cannot. This one, I like this. Oh, you can do it. Ano nararagas? Ayan. Ayan, oh, guwapo. 깨서 이렇게 좀 Yung iba. Ayan. Renmix, hello. Ayan. Bukas pa ako sa inyo makakabalik. Eh, pero nakapag ano na ako, nakabalik na ako sa iba. Ayan, nag-play lang ako. Guys, dapong mo. God. 와. Ayan, ibaba. One girl from Hong Kong says you are handsome. Ayan, bagyo dito. Typhoon 8. Buti naisip mo, balikan kami. Hindi nga kita na balikan eh. How can I? I will get this. Okay. Ah. Sorry. Already broke. Sarap ng kain namin dito.
Kaso, mahirap kainin. Ayan, sarado na daw, hindi na sila mag-serve. Ito scallop, tapos may lobster, 이거 영수증 뽑을 then 때 crabs. Eh, malaki yung malaki yung crabs. Ah, Kaya kaya? nagkakamayan kami dito. 그래서 랍스터 하나 넣는 거 아는데 그래서 그냥 나오게 Yan, sobrang taba nito. 한국에서 Oh. 소주 아이들 먹을 때 소주 안 되는 거 Ayan. Coral Idol, thank you. Ayan, masarap yan si... Oh, dito lang, till end. Ayan. Salamat, Kuya Rodel. 뭔가 안 나와 메뉴만 금액만 나오겠어요. 대부분인데 대부분 카드 끌고 많아 내가 알아 대부분 카드 끌고 많아 Nahihirapan akong kumain dito. Hindi ko may scroll, guys. Ayan. 안에 거 다 이걸 해서 이게 버무린 것 같아 아닌 것 같아요. Pakinggan nyo na lang yung sinasabi ng dalawa kung ano yan. Sibal. Sibal. Ay, salita. 에스나 에스나 Isna. 에스나 What is na? 에스나 It? 에스나 Isinda. What isinda? 뭐죠 영어로? 에스나 모르겠어요. 에스나 What is that? Anyong, Ipuda. Ipuda. Ipuda, anyong daw. From Taiwan. From Taiwan, sis. Anyong. 안녕. Anlin, hello. Anyong Gigi Boys, yan. Thank you, thank you. Ayan. Pagkatapos mo, ayan, nag-live ako. Ayan, pinapalive kasi nila ako. Kasi last time, tuwan-tuwa sila dun sa live ko daw. 약간 뉘앙스 다른 것 같습니다. 노력한다 노력해 에스나고 노력하는 생각을 Tuwa sila sa live ko kasi nakikita daw sila. Ang hirap kainin nitong ang hirap kainin nitong crabs. Actually ngayon lang kami nagkaroon ng time na lumabas ng ganito kasi kagabi, umuwi kami kagabi, ano na eh. Anong oras kami umuwi kahapon? Alas 7, alas 8. Pag uwi ko, dapla eh. Crab. Yes. Okay. 이게 한 10만 원 느낌 나는 거야 맛있네 Hindi ko makita yung hindi ko makita yung 아래에요 nasa. Meron dyan no. Yes. Ang laki nung hello to si Anlin, famous na sila pagbalik ng Korea, ayan. Yan si Sir, ayan. Thank you. Mamayang gabi, unti lang mababalikan ko mamayang gabi. Baka Lunes, ay sa linggo, ay makapag-play ako sa linggo. Magano lang ako sa inyo, ma-playlist ako ng Tito Campo. 난 3만 원 Palabas or 50, depende. 3만 원 오늘 다시 팔고 다시 좀 드셨어요? 3만 원 올라갔어 이거 2만 5천 원이네 올라가면 팔고 다시 돈에 약속하지 않아요? 돈에 약속 Masarap yung masarap yung lobster.
Don't say that, no good. 뭐? Si Bal. Ayan guys. This guy know how to speak bad words, Filipino Tagalog, Tagalog word. This guy, no good. And then also this one. What is that? Good afternoon in Tagalog. Malay difficult. No, No, why so many? Why so many? because we are eating seafoods. That is why. 아, 좀. Ayan, little adventure and mix. Ayan, thank 하나 you. 붙어가지고, 어? Di ako nakakaano sa inyo guys. Kagabi paghatid ko dito kagabi sa sa hotel, sobrang traffic eh. 7:30 pa lang 'yon. 말리. 말리? Yan, nakauwi ako alas 9. What? Mali? 말리. 하다. 말리. 빅. Mali? 말리. Maliit? 말리. Malaki? 이렇게. Malaki? 말라. You're no good! Oh my God, si Bad. Ay, tinuturuan ko ng kalokohang Tagalog to eh. Tuwan-tuwa yung mga tao eh. 끝났어. 이거 내가 이거 세개 같은 거야. Hindi niya kaya yung 아니 나이 들어왔는데 나보고 자꾸 여자애들한테 Ay, mag 30 minutes lang ako guys. Ayan. 인사로 했는데 그게 안 Hmm? 어렸을 아리비가 좀 그렇죠. 약간 짜서 Hmm? Still alive. Yes. Still alive. 살아났어요? What's that Bitcoin again? Bitcoin? Oh my God! Oh my god. You are always Bitcoin. 시파. Sipa. 시파. 비트코인 시파. No good. You are always playing. You roll game. You roll game. What? That stop. You roll game. I just go. I don't like. Leng, hello Leng. I am from Kuwait. Hello. We are from Taiwan, from Japan, from Kuwait, Italy. We are watching. He's beautiful. Hmm? Filipino. Filipino? Filipina. No. Filipina. No. Because they are natural. Huh? Filipinas are natural. The other countries No. are also like No, not natural. All undergo the knife. All undergo under the knife. Plastic surgery, you know. They are all in around. Mm-hmm. Yeah, hirap nito, baka tumalsik eh. Tatalsik tong ang tigas nitong 이거 이렇게 힘쓰는 것 같은데요? 느낌이? 아야, 손가락 아프다. 손가락 아프다. very strong, very hard.
이거는 그렇지. 할지 말 거야. Mamaya tinatamad na ako magano, kumain itong seafood. 아, 5만 원씩 먹고 나서 10만까지 올라가면 팔자마자 올라가면 불편이 없지. Yung rice nila, 두 번까지 들어가지 말라. hindi pa nauubos yung rice nila. 먹고 나오잖아. Hindi talaga sila mahilig sa rice. 들어가면 안 돼. 떨어질 때까지 기다려. Ano sila? Puro lang talaga sila pagkain. Pero rice, 뭘로 만들어줬어? 이렇게 땄다. you want rice? No, 아니. Still have? Ayaw talaga nilang kumain ng ano, ng mga rice. Maano sila? O hindi ka nabubusog pag crab? Oo, te. Andin, mamaya ako Andin pupunta sa'yo ha. Ipi-play kita mamaya pag uwi. Siguro mamayang gabi. Tapos, yung may mga pupuntahan pa dyan guys mamaya ha. Ayan, pwede kayong magano. Yung Love's Dirty ano, ay tol, may kamukha ang katabi mo. Sino te? Ay, sino tol? Lang something like I don't know. Sinong kamukha tol? Artista? 뭐라 그래? 아티스타? Artista, artist, actor. Who? Chinto. 너? Chinto. Look like? Look like, I don't know. Just look like, ayan, tina. Si Ay. 또 닮았다는데요? 배우 닮았대요. 배우. 씨발. No, not sipal. No, you're no good. Sipal. Ay, si Aisons pala kamukha. And the best love you, ay Ate Christina. Loko ka. 얼마나 올랐어요? Loko ka to. 신기하네요. 아, 씨발. This one is Jinduk Kim. And then the other is Tae Yok Kwak. Pit life, thank you. I only love you too, I am from. And then the pets. Ayan, Daragas World. 근데 혹시 근데 잘했어. 댓글가 나왔나? 지금 들어가셔야죠. 안 돼, 죽어. 일단 죽어. 떨어져. 아, 이게 울려도 갑자기 떨어져. Ayan. 아, 이게 결국 Paan na lang kinakain ko kasi sobrang tigas nitong ano. 반복이 한 거야, 반복이. 계속 어? Sobrang tigas nitong malalaking ano, parts. 얘기 같은 내거버리 몰아가네. 왜 그러겠습니까? Ayan, si Aisons pala ang kamukha. 아, 이게 내가 그거 몰랐어. 아, may pumunta dito kanina. 올라갈 때마다 했는데 Yung nagsiserve kasi sa amin dito kanina, ano, 얘가 있잖아. 먹고 나왔다 했잖아. 그게 이제 bading. Tapos sabi nitong isa, sabi nito, bakit ko daw tinatawag na ate yon? Sabi niya, lalaki daw yun, bakit ko tatawagin daw na ate? I shared to them that you are asking why is that I am calling the one who served as ate. ate? But he is not ate. But she is not ate. ate is girl, right? Yeah, ate is girl. Tapos sabi niya, nagano nagdalawang isip siya. Pete, hello. Nagdalawang isip siya, sabi, paano na nangyaring naging babae yun? Ay, paano naging ate yun? Lalaki yun. Sabi ko, huwag ka na magano. No, madami ka pang tanong. Wait. Aline, love you. Ayan, sino yung nagsabi? 아, 이게 뭐지? 나도 잘안 돼. 친구들 나도 잘안 돼.
Ang hirap talagang kainin kung ano ba. 야, 어쩔 수 없이 나는 이제 규칙적으로 하는 건데 솔직히 나도 Yung lobster, di naman ginagalaw yung lobster. 근데 네 규칙을 정해놓고 가라. 딱 거기서 먹고 나와야 된다. 규칙이 있을 텐데 아무도 못 돌아가. 규칙을 정할 때 빼기야 뭐 그냥 뭐 걸린 대로 그냥 들어가고 가고. 근데 약간은 우리가 약간 또 나는 또 이런 거 나와가지고 근데 칼질하고 뭐 또 이런 거 그런 거 근데 식당은 현지 되게 좋은데 또 한국도 여러잖아요. Mhm. 안 먹어봐. Ayan, di ko nabasa. Ayan, di ko nabasa yung ano, di ko nabasa yung message niya. 한번 Ulap ko yung ano ko. 심심하죠. 맛있겠다. Just 맛있겠다. 맛있겠다. say to them. 그러니까 Say to them. 내가 모를 때는 내가 얘기했는데 그 뜻을 알고부터 내가 못하겠다. 어? Kasi niya pala, 비밀이란 뜻입니다. 비밀. ang kulit tong isa, ulit-ulit ang salitang putang ina mo. 랜드였어. Diba? galit na galit siya sa akin pag nagsasalita, pag tinuturuan ko sila ng salitang yon. Eh nga lang, may nakarinig ng ano, may bad. Nagsabi yung ano, may isang babae siya na kwentuhan ko. Nagmumura. Tapos, sabi niya, ay putang ina. Tapos, narinig na, these two guys heard that the woman na putang ina, you no good. tawa ako ng tawa sa ano sinabi ko pa naman, pag yung magandang hapon sa English, yung good afternoon in Tagalog, putang ina mo. 카리스 트레이닝. 카리스 No. 트레이닝. 이사 이름은 트레이닝. Ayan, tama no. 아니 어차피 처음부터 요거 같이 하고 요거 어? Sabay nag-isip yung dala sa, putang ina mo. Ayan, Ano pero- good? pero Sabay nung- sinapok ako kagabi. Ah, Sinapok ako kagabi. Hindi daw ako maganda magturo. 아, 왜 그러네. 내가 그때 타임이랑 여자도 얼굴이 여자도 얼굴이 그거 달라졌다고 했어. Here in the Philippines, putang ina mo is an expression. You can hear that everywhere in the streets. But that is no good word. Ako nagtuturo dito, te. Kahit yung mga naunang mga mga katulad nila na napunta dito, pagkasama nila ako, tinuturuan ko sila ng ng mga kalokohan. Kaya pagdating dito, pag pumapasok kami sa company, nagigreet yan. Di ba yung good morning? 아 왜냐면은 Sabi ko sa kanila, 지금 한국 식당에서 얘기했잖아요. ang good morning, hindi magandang umaga. Ang sabi ko, 그러지 말라고. pag magandang umaga, good morning in Tagalog, laylay na suso mo. Tuwan-tuwa naman eh. Tapos yung mga security guard dun sa pagpapasok kami, binabatukan ako eh. Sabi, walang iya ka, tinuturuan mo ng kung ano-anong mga kalukwa. Yan, pakikumusta. Say hi from Pit Life. Say hi to Pit Life. Pit Life at 50. Pit Life at 50. Fit life. Because she is fit. Always exercise. That is why fit. At 50. Ay, pakikumusta katabi mo host.
My friend, yeah. This one is Mama Mia Loa. This one is Teo Kwak. Ayan, artistahin yan guys. Pero suplado. Leng, thank you. Ah, 어. sabi ko kay friend, di ba? Ano? 무슨 맛있다. 별로. Ah, say friend. 아직도? Hindi ko nakuha. Ah, si Raraga, nandiyan ka pa ba, Raraga? Pakumusta kita dito? 이거 내 생에 처음 먹은 선물이 Ayan, sino ka mukha? Ano? This one, the look-alike is the president of North Korea, Kim Jong-un. Galit na galit yan. Eto, di ko alam kung sino kamukha nito. Ay, di ko alam kung sino kamukha nito. Who's look like? You. 또 리? Yes. 리민호. Hmm? 리민호. Lee Min Ho. Mm. Ah, Lee Min Ho daw, kamukha niya si Lee Min Ho. In your dreams, 송정기. 송정기. Who? 송정기. you? 송정기. OMG, si Pad. 송정기야. 이거 안 아프다. 송정기. I don't know. Hugas ako ng kamay. Hugas mo na. Ayan, magkaaway. Oo, tre, magkaaway. Maghuhugas muna ako ng kamay. 못 먹겠어. 이거 언제 먹을 줄 몰라 이거. 사료가 많이 나네. 아 근데 저거 너무 짜. 가리비가 내 생각 납니다. 내 생각하는 거보다 약간은. 근데 이거는 괜찮지 않게 나쁘지 않아. 이거 완전 퀄리티 싸가지고 해야지. 퀄리티 아예. 포장 잘하니까. Ayan, pakita ko sa inyo yung mukha. 감자는 먹어요. 아유, 먹지 마세요. 그렇지 마. 따라붙이. 감자는 맛있습니다. Ito, ayan. Look, take a look. 가져가면 되니까. Ako pala yung nakita nyo, ayan. Talaga, 많이 Kaso 나온다. blurred, 맞죠? ayan. Yeah. This is Kim Jong-un, brother. Hello. Annyeong. 안녕. And this is Lee Min Ho. Look like Lee Min Ho. 이민우면은 북한 사람 아닌가? 이민우. Ayan, paubos. Anyong. Ayan, magkaaway. Ayan, say NNets from Singapore. Ayan. Anyong. Ayan, paubos na. Ito hindi naubos. Brother of Kim Jong-un. 우타이나 뭐. Lee Min Ho. Oh, Lee Min Ho. Oh. Ano yan sila guys? Maano sila sa di sila mahilig sa sa camera. Ano sila? Ayan. Ay, hello. Daming ulam, ote. You say bad word. Oh, good. 너 Ayan. Say bad. Ayan. Loko, daming ulam. Ote, ay, hindi nga ubos. Busog na nga ako eh. Don't say bad words. Don't say bad words. You said si Bal. They're inside. 아 배고프다. Real food. Hmm? Yes. 아 빨리 가가야. 아 씨발 괜히 팔아가지고 못 사. 아니. 아 콘수다. 아 이게. Puro nga mga kalokohan ang tinuturo ko dito. Para pag may para pag may pumunta ulit sila dito at may nakausap, yan ang sasabihin nila. I am right. 그리고 그래요. 베이스 갓. Ayan o, bumili sila kagabi ng
bumili sila ng face shield. Then, oh, very broken. Sabi nila, walang ano daw, wala daw, wala daw silbi kung ano, wala daw silbi yung biniling face shield kasi sobrang ano daw, sobrang ang pangit daw nung ano, ang pangit ng face shield. Ay, magkat, ang dami ng ano, ang dami kong nakain. Ate Virgie, ayan, tamsak na nosen. Salamat eh, ayan, Pit Life. Kasi hinatid ko sila last night. I sent them in Alabang Town Center. Then they buy face shield. Kaya lang kanina, pagsakay kanina, pag pick up ko kanina, nagreklamo agad na dito maganda yung face shield. Is the face shield good or not? Not good. Why? Loosen. To loosen. Why is that you don't find a good one? Why did you find? Why you don't find a good face shield? I don't know. It's a dog. Please give the meow. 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 Not meow. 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 How about the dog? Mong mong. Oh my god! Sincedo mask, size. You massacre your face shield. You massacre. You assassin. You assassin your face shield. 아 뭐야 이거 어제 샀는데 뭐야 이거 가져왔어야지 가져와 아, 잡아주겠어요. 가져와 아 뭐야 이거 맞다 그건 바꿉니다 귀에 있는 건 바꿉니다 이게 보면은 요거만 바꿉니다 요건 바꿉니다 It's already broken. 체인 There is a yeah, stick. Then throw it away. Garbage. The garbage. Ito kasing isa hindi marunong ano, hindi kasi marunong mag-English itong isa ito. Ay, konting ano lang, konting English lang. Ate Joy, hello. Ayan, tamsak. Ayan guys, pa-support ako dyan kay, ano, kay Ate Joy. Ayan, from Japan. Ayan, shout out from Japan. Ayan, busog na kami. Hindi na naubos yung ano, ayan o. Hindi na naubos yung pagkain. Ayan, 가까운데? Pete, hello. Ayan, 네. Pete Life. Ayan, nandito kami sa, ayan. May ano pa pala ako. May mga sabit-sabit pa ako sa ano. Tapos maraming. Ayan, welcome po. Ayan, hindi na maubos. 사진도 찍고. Lobster. Ayan, ito. Ubos na yung crabs. 이거 줘 Yung crab. Dalawa yan. Ayan, pa-support na lang ako guys kay Ate Joy. Yung scallop pa. Ubos na yung scallop. Ayan. Then, say hi again before we end our live stream. What do you say? kind to touch Hmm? I love you Yo, ayan, Pete Life MLS. Oh, say, maraming salamat. Ayan, say, what is that? what's that? You everyone For everyone, saranghe, ayan, basta. Ano to? Ayan, natututo. Ito, kamukha ni Lee Min Ho daw. 뭐지? Ayan, maloko kasi yon. Kaya ganun yan. Ayan, mag-e-end na ako guys. Ayan, so, ano na, 15% na lang battery ko. Bastos, I love you. Good. I love you No, you know good. Ayan, so bye-bye na guys. Ayan, salamat sa daming tira iuwi na yan. Hindi na, ayan, dami nito. Ay, pero uubusin to. Ayan, bye-bye na guys. Ayan. Pa-support na lang kay, kay Ate Joy guys. Ayan. Ayan pala, ito yung view. Ayan. Ay, dito sa ano. Ayan. Ayan, ganun yan. Tinuturuan ko kasi yan, Ate Joy. Ayan, puro kalokohan. Kaya, ayun.
Punta tayo si... Ayan, so sige na, bye-bye na. Ayan, palobat na rin ako. Ay, naka 40 minutes na pala ako. Salamat. Tara, Joy.